Guys, today we are reviewing this shock cover of Sniper 150, so stay tuned. Let's unpack this one. Nabili ko siya sa meetups lang sa my Facebook. Ganito ganyan. Nabili ko to for 250 pesos. And this is the 3 tool bag, they say. This is Immortal brand. And maganda siya. Mukhang makapal, matibay. Also, this is the main item of ours today, the Sniper 150 cover. So, binili ko to para kasi lagi ako napuputikan ng shop. So, eventually, lagi ko siyang pinupunasan yung dumi, yung mga basa. So, sobrang hassle, diba? Siyempre, kaya naman natin na magkaroon ng kalawang or rust yung ating shock. So, binili ko to. I hope na sana epekto nga talaga siya. Ito siya guys, ganyan. Yan. Magiging ganyan siya, itsura niya. Siguro, pag nabalot mo na siya sa shock mo. Ito siya. And reflective. This is reflective. Tignan natin sa gabi. Mamaya, try natin paggabihin. So, ito siya, yung buo niya. Immortal pa rin yung brand. Maganda siya. Mayroon siyang foam sa loob. Siguro, para hindi talaga mabasa yung shock mo. From this to this. So, yan, hindi siya mababasa. So, tara, install na natin. So, yan guys, i-install na natin yung Sniper 150 shock cover natin. So, yun lang. Make sure na dapat malinis muna siya bago nyo ilagay. Kasi once napakadumi, di ba? Lagi ang tinatamaan. So, possible na mga lawang kagad, which is pangit. Kaya, siyempre, alagaan natin yung natin. Yan, lalagyan natin to. So, ganun paglagay niya. Oh, shit. Nasa muna natin to. Para din madumihan yung back cover. So, yan. Apply na natin. Plug and play lang naman to mga box. Iikot mo lang siya dyan. Yan. Oops, hindi pantay. So, lagay pa natin ng pantay siyempre. Yan, ganyan. So, make sure na nakalagay lang siya lahat yan. Then yan. Nakabalot siya buong shock. Wait lang, i-make sure natin sa may taas para hindi pumasok doon yung tubig. Ang ganda rin niya kasi nakasagad siya sa taas, so talagang cover na cover pala yung shock mo dito. Ayan, talagang hindi nakakalawangan yan. Yan, pasok na pasok siya. Kung makikita nyo, yan siya. Yan.
makikita nyo hanggang dulo yan. Wala, hindi na halos umani cover kasi cover na cover talaga yung shock cover na to. Ay, yung shock natin sa cover na to. Yan siya. Diba? Mas maganda. So, ito yung maganda dito. Tinry ko siya kanina sa madilim. Pinlashlightan ko yan, reflectorize siya. So kung madilim man, kitang kita siya, tapos may umilaw sa likod mo. So yun. Tapos next, ipapakita ko sa inyo yung pre-tool pouch na ilalagay natin yung sa compartment. Pero bago yan, gagawa muna ako ng i-ride muna natin to. For example, mga 2 weeks siguro. Tingnan natin kung talagang cover na cover din siya yung shock niya, or kung mababasa or kakalawangin pa. So abangan natin. So ito yung pre-tool pouch ng Immortal din. Ang ganda na siya, pang lagayan ng tools, hindi pa sisira yung loob ng motor mo. I mean, yung mga goma hindi magagasgasan sa loob, di ba? Check natin. So yan, medyo malaki sa sniper natin. Ay, sakto lang pala. O yan. So yan siya, yung tool pouch na pre. Yan o, sakto lang pala. Napakaganda. So yan muna mga itatest muna natin kung talagang working ba yung shock cover natin na bagong bili. Tingnan natin kung sakto lang, kung talaga bang makokoberan niya to, hindi mapapasukan ng tubig o hindi kakalawangin. So antayin muna natin yun. Sige, balik tayo mga after 2 weeks siguro mga paps. So guys, yan, tatry na natin siya tanggalin ngayon. Kita nyo naman, medyo madumi na siya. Tinry ko lang siya mga siguro 1 to 3 days. Hindi naman kasi maulan lately, kaya medyo mahirapan tayong talagang anuhin to. Pero makikita naman natin na ano talaga siya, protektado sa dirt. So tignan natin, buksan natin yung loob kung ano siya, kung talagang protektado ba. Ayan, binuksan na natin. Tigas na. Buti nga hindi siya, akala ko siyempre shock, di ba? Mayuyupi ito. Buti hindi siya nayuyupi. Parang papasok siya sa loob ng mga spring ng shocks. So in this case hindi naman. So maganda siya. Immortal brand to guys, kung tatanong nyo ulit. Ayan, nakikita nyo yung Immortal. Tingnan natin kung malinis pa rin. Wow, napakalinis pa din. So yan, tingnan mo yung mga dumi. So yun guys, kung ako sa inyo, bili na kayo na ito. Washable naman to. Washable siya, mabilis na matuyo. So yan, tingnan nyo naman, walang kaputik-putik yung shock ko. So yun, that's it for today guys. So I hope you like my video. Sana mag-subscribe kayo for more videos pa. So that's it, bye bye.